ating kababayan dyan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na abroad. Ayan guys, good morning sa inyo guys. Nandito ako ngayon sa Gubat, Sorsogon. Ayan, nandito po sa aming munisipyo, sa Gubat Municipal Police Station at saka sa Encinas Pavilion. Ayan po, pupuntahan natin guys. Ayan. Ayan guys, kung napapansin nyo, ito yung ating bagong police station. Ayan, yung Gubat Municipal Police Station. Ayan, kung napapansin nyo, bago na po siya guys. Ayan. So ito po ang ating Encinas Pavilion. Ayan, dito po yan sa Gubat, lalawigan ng Sorsogon. Ayan, ito po ang mapapansin nyo, at ayan yung ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan naman po yung Encinas Pavilion guys. Oh boy, nagbablog ako eh. Ha? Oo. Din ka naka-duty? Oo. Salamat. Salamat, sir. Nag-uuli si Brad mo? Bobot? Oo. May balay sa Kugon? Ayan guys, dito tayo sa titingnan natin ang loob. Matagal na panahon akong hindi nakauwi dito, kaya gulat nga ako guys. Bago na pala. Ayan, ang ganda. Napakaganda ng Encinas Pavilion ngayon guys. After 3 years, ayan, 4 years yata yun guys, hindi ako nakauwi pagdating ko rito. Ang ganda na ng ating munisipyo. Ayun guys, yun yung gymnasium na andyan lahat, may basketball court dyan, cover court na rin. Ito naman yung ating munisipyo. Dyan yung mga transaction ng mga sa BIR, sa mga business license, dyan lahat. So malaki ang improvement guys, malaki ng pagbabago ng Encinas Pavilion. Ayan, pasukin natin loob, tingnan natin. Dito naman guys, mayroon yatang mga so ayan, ganyan ang okasyon na tulad ng mga pa-concert, mga ganyan, mga pageant. Dito rin ginaganap yung mga basketball. Ayan, may volleyball dito rin guys. Pakaganda. Ang laki guys ng improvement. Dati guys, ito yung walang bubong dati to guys. Dito kami pag na may reunion kami. Dito dati ginaganap ang reunion. Palibot may upuan yan. Ngayon guys, wala ka nang kakaba-kaba kasi pag umulan, safe ka na. Pakaganda. Ayan po ang ating bagong Encinas Pavilion.
Ayan. Mga kamag-anak pa natin mga yan. Sinas. Ay, Sir, saan tayo? So, ATM machine dati. ATM? Oo, di ba dati may ATM? Mga sir, pero di ako familiar sir eh. Ayan, kaya hindi ko na yan. Portalit yata, ewan ko. Tanong na lang po kayo doon sir sa ano? Police station kasi. Dati dito yun eh. Oo. Nagulat nga rin ako sir eh. Kauwi ko lang. Kauwi rin. Hali ako Manila. July na atin. Oo, nagbabago na nga ang lahat eh. Ayan, may love shoutout sa inyong lahat dyan. Hello guys, welcome to my live KVR TV. Nandito po tayo ngayon sa Gubat Sorsogon. Ayan. Napakaganda. Ayan, dito titingnan natin yung gilid ng ayan. Ang dami ng mga bagong building guys. Ayan, wala pong pasok dito kaya walang katao-tao. Holiday. Ayan, dito naman yung Rural Health Unit and Breathing Home dito. Ayan, dito yung humihingi ng ano sa PhilHealth. Ayan. Ito naman yung Hall of Justice natin, ang Gubat Sorsogon. So ayan, ito dito guys. So ayan guys, nakita niyo sir? Sarado eh. Sarado yung gym. Dito guys, meron dito ano, basketball court. So ayan guys, nakita natin, napanood natin yung ating Gubat Municipal Police Station at saka yung Encinas Pavilion. Nandito rin po ang ating gym nation. Ayan.
Sarado lang guys. Andyan po ang basketball court. Ngayon cover court na po siya guys. Dati wala talagang ano yan. Laki ng improvement guys. Huling uwi ko rito guys sa Gubat, Sorsogon. Hindi pa siya cover court. Ayan, nakita nyo naman guys ang ganda ng ating pavilion, Sinas Pavilion guys. Ayan guys. Diyan po guys ginaganap ang mga okasyon tulad ng pageant, sa mga reunion, ayan, mga basketball or volleyball, ayan, mga basta may mga event na maramihan, diyan ginaganap sa Encinas Pavilion guys. So ang laki ng improvement guys, pati yung ating munisipyo. Yung police station natin, ayan. So ayan guys, maraming salamat guys sa panonood guys. End muna tayo at pupunta pa tayo sa kay Lola Sayong. Ayan, ipapakita ko naman sa inyo yung surfing area. Okay guys, thanks for watching. God bless us all. Bye for now.